Hindi. Hindi. Cut. Diyan. Ininit ko na ito. Guys, kain tayo dyan guys, nagrasyahan, nagrasyahan guys, makakaon may ka ng, ano to te, litsong mamoy. Mayroong mabait na nagbigay sa amin ng limpo na sa baliwag. Lagi na lang din kasi kami kumakain ng dahon, nakaisda. Kaya, ang bangot eh. Baliwag. Ay, ba't ganun? Ano siya, may... Init ko sa microwave yan. Ganun ko na lang. Ay, ba't ganun siya? Oo, ayan o. Ayan pala yung ano. Ay, ayan na. Baliwag. Ito yung sauce niya, te. Naunta, guys. Ito pala yung sauce niya, te. Ito ko ilagay. Hindi ko rin tayo. Wala naman sa lira. Kain tayo. Ito, oh. Pork. May naghatag. Gracia. Salamat sa Gracia. Pananghalian namin. Pananghalian kasama ng hapunan. Altamang. This is what we call altamang. Okay. Ito gusto ko. Ang spoon ko. Alin? Spoon ko. Mga anta ah. Ayan tayo. Ang almusal lang namin, ano lang kasi sopas. Ba't hindi ako niluto? Oh, sarap. Iba naman sa tinigang ito. Iba naman sa tinigang. Minsan lang kami makakain ng pork. Kaso ang daming taba mo. Ate. Isa lang yan. Hindi ka tayo mag-high blood yan. Hindi. Kunti nga lang. Thank you, Lord. Kasi sumubo na talaga ako. Gutom na ako. Kaya tayo kung usap-salan niya. Na, isa din sa sauce. Kasi ano. Your craving is solved. Nagka-crave kasi ako guys ng inihaw na pork. Your craving is... Tapos hindi namin inasahan na namudam haday mo Tagalog Bisaya ako. Namudam ha nga na yung hatag na mo kuan. Litson ano, baboy yan? Litson baboy? Lempo. Limpo. Kaso lang parang ang daming taba. Ito na ito lang.
Mga unita. Ay, happy birthday pala sa ate ko. Mga Happy birthday, Ate Bas. birthday daw ng kapatid ni ate. Tama naman. Tama naman may nagbigay ng ulam na limpo. Limpo yan. Yan po. Ito 7 ang ate ko. Ilang taon na? 57. 47. 57. 57. 3 years na lang ano na siya. Senior. 57. Tapos ngayon anniversary nila Florame. Anniversary? Mansari. Wala. Nila nakita ko nga sa post, nagpa-ice cream. Nagpa-ice cream. Bigla naman yung tiyapo nito. Ice cream. Ngayon kakain ka ice cream. Mamaya pagkatapos natin ito. Ako ha. Craving satisfied, nakakaon og karning mamoy. Nakakain ng karning mamoy. Ate, pwede pa abot ng baso natin? Walang ulan. Naguli doon. Sa sopas niya. Craving satisfied. Lagyan ko na sa'yo. Nung ilang buwan ka nang hindi nakakain ng karning mamoy, ngayon nakakain ng karning mamoy. Kawawa mga bata, ere. Walang kain-kain ng karning mamoy. Pulo karning isda. Ang sarap ng Sprite eh. Lamig. Dilim. Ha? Wala na. Ano ba dito? Hindi mo sa labas. Kapko na. Hindi ba sa labas na sa garage? Salamat sa grasya. Nabusog ako. Sasabihin naman nila yan na kawawa raw ako. Tumawag kanina, sabihin, Binida, Mama, kumain kami ng ice cream. Ikaw, kumain ka ng ice cream? Wala nga ice cream. Hindi kami makakalabas. Lo, ilam ko na yung mama. Wala kang kakaon ng ice cream. Siguro pagdating mo, bilang kanya ice cream. Ay, nabusog ako. Kung may bala. Balik kayo na, may bala. Hindi mo naman ang bala. Ikuti yan. Pwede nga dito tayo. Ikuti yan yun. Ha? Okay, tayo lagay natin sa tapo sa limpik.
Sagot ako. Kain lang. Sagot ako sa akin. Standby. Nakapagod pag standby. Buti na lang ngayon. Hindi nagpapasama-sama. Kahapon, nagsama-sama. Kasama-sama kahapon yung ano namin, manager. That is good. Tapos, imbis mag-garden kami kahapon, hindi kami nakapag-garden. Ang galing mo yung tapos. Nakapag-garden na ng kaunti. Tapos hindi na natapos. Bukas linggo, pahinga. Lunes, arangkada. Martes, request. Hospital supplies. Ano ako? Ako ba ng pharmacy? Nakaraan? OR sa lab na naman ako. Ano bisa? Nalalagay ko lang. Yan naman. Linggo-lingguhan. Ano namin kasi nag-prepare kami ng hospital supplies. Kapoy. Parang ano, Kapoy dumadala kitain yung pera, pero pag hindi ka magsikap, wala ka rin kikitain. Hindi kailangan mong kumayo dahil may obligasyon. Pero yung iba naman, tayo nagreklamo tayo, buti nga tayo may trabaho pa paano. Yung iba, walang trabaho. Minsan ko walang trabaho. Tapos, mahirap kaya magpalimos. Hindi ko Hindi naman ibig sabihin ng palimos sa tao. Yung wala kang trabaho, tapos kahit saan ka mang ano ng pera. Minsan ko wala. Kaya, pasalamat pa rin kami na kahit pa paano, meron kaming ano, sasahurin. Saan? May asahan. Meron ba tayong supas? Ang kaldero. Yan lang sa gabi. Diba ano nito? Salamat sa mga sumuporta sa akin. Kahit hindi ako lami. Kamuray lami. Char. Hi mga kalami. Ano, may bago pala akong sabihin. Hi mga kalami. Ako ray di lami. Kamuray lami. Bitaw. Inom tayo na natin. Tanduay ice. Bawal mag-uwi mo. Bawal na ka. Hindi ma pwede makabili. Bawal. Paano magiging ban kung meron bawal? Kung meron pa ako sa rip eh. Kung yung bibili pa ngayon, bawal. Ano yung ice cream? Mamaya na lang. Sabi. Ngayon? Pagkatapos kumain? Ikukunin ko. Ay. Ano yun? Bawal naman. Kakain daw kami ng ice cream. Salamat sa nagbigay ng ice cream, ng Sprite, saka karning mamoy, limpo. Salamat sa naghatag. Di man magpaminsyon kay Giabot Sarap. Diyan na pinaghatag na mo tinapay. Char. Binigyan kami ng tinapay. Siguro nakita yung video ko na lagi lang kain ng dahon. Kaya inabutan kami. May fans kami dito guys, sa kapitbahay. Secret admirer ni Ate Digna. Salamat sa ice cream. Secret admirer ni Ate Digna. Salamat sa iyo. Ano kaya yun? Tatay ng ice cream. Yung may nag-doorbell guys, tapos may nagbigay ng ganito. Ulamin na daw namin dahil nakikita daw nila na yung ulam namin ay palagi dahon. Kuha ko ice cream? Kuha kami ng ice cream. Ano yan? 3 in 1 plus 1? 3 in 1 plus 1? Ayun guys, 3 in 1 plus 1, happy kaarawan. Happy kaarawan ni Ate Paz.
Okay lang din yan. 3 flavor, ano? Sasabihin ko, Ariana, nag-ice cream din si Mama. Kasi sabi niya, ano daw, yan ito. 3 flavor ang kakunin ko. Tikman lahat. Ngantag ko guys, 3 in 1 plus 1. Happy Kaarawan. Kalau mo kasi naalala ko si kasama natin dito. Naalala ko. Peace. Pa-ice cream ko, no? Promises are made to be broken. Kasi nag-promise siya. Sabi niya. Palis na, no? Sabi niya, bibili. Hindi ah. Ayun, sino bumili dati? Hindi naman tayo mumurahin. Sige, nakalag yun ito. Masarap na din ito. Ang iba. Dapat bilhin ko yung isang gano'n, yung gano'n mabili. Parang sabi ko, parang bitin naman yun. Bili. Ah, hindi. Cut. Diyan. Sarap na rin. Selecta yun. Diba selecta? Ayun. Happy birthday, ate. Happy birthday, Ate Pasing. Hindi, handa nila. Sino kausap mo kanina? Hindi mo naman ako tumatawag sa akin. Buti pa yun. Ito na tawag sa akin. Buti pa yun natin ka naalala. Lalo na pag may autos. Masabihin. Sabihin na sa Maliwaya. Hindi na ka uwi? Hindi na dyan. Hindi na tumatawag. Wala na kailangan. Ako. Sarap naman. Masarap din ko walang balik sa panty. Aynit. Buti ba din na mag-dito ako sa labas. Magbabay na tayo kasi ano. Ang haba na lang video. Bye-bye! See you on my next vlog. Bye-bye. Salamat sa lahat ng sumuporta na walang sawang nanonood sa video ko. Happy bye-bye.